Malaki raw ang posibilidad na sumali ulit si Bossing Vic Sotto sa Metro Manila Film Festival ngayong taon. Sino kaya ang mga makakasama niya sa pelikula? Alamin sa chika ni Nelson Canlas. Pila makakaroon na ng film entry si Vic Sotto ngayong taon sa MMFF. Taliwa sa unang balita na nagpasya na siyang huwag sumali ngayong taon. Dahil inadjust sa October mula September ang cut-off ng mga pelikula, malaki raw ang posibilidad na sumali si Bossing. I need 2 to 3 months, tapos another month for post-production. Kung September, hindi ko kakayanin. Nasa oath-taking kanina si Bossing ng kanyang kapatid na si Senator Tito Sotto. Pinangunahan ni COMELEC Commissioner Alfareño ang panunumpa sa tungkulin. 18 years ng senador si Tito Sen at labi siyang nagpapasalamat dahil naging presidente si Presidente Gomes. Dahil pareho daw sila ng ipinaglalaban kontra sa droga. Finally, we will see it in this administration. We will try our best na kami makatulong. Nanumpa din sa tungkulin kanina ang iba pang miyembro ng pamilya Sotto na nanalo sa eleksyon. Tulad ng mga anak ni Tito Sen na sina Lala at Gian bilang mga councilor ng 6th at 3rd District ng Quezon City. At ang anak ni Bossing at Connie Reyes na si Biko bilang councilor ng 1st District ng Pasig. Dumating sa oath-taking ang may bahay ni Tito Sen na si Helen Gamboa, ang misis ni Bossing na si Pauline, si President and CEO ng Tape Incorporated Antonio Tobiera at Shara Sotto. Si Connie Reyes, naging emosyonal lang nanumpa ang anak. I'm praying that kung ano yung plano ni Lord para sa kanya, yun yung mangyari. Naingatan siya ng Panginoon, that he fulfills his destiny in the Lord. Nelson Canlas, Nakatutok, 24 Oras.